na ano, yatong administration na to. Ito, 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 ito. ito. Naku po, naku po, problema to. Bangag, ano ba yan? Tignan nyo ho, mga mga. Nah, oh. oh. Yan tuluyan ho, ang playtests na kagalaman. O, hindi mo natin Pero, o, oh. oh. antipolo now, antipolo now. Anti now. Oh. Ano? ano na? Eh, eh, ano pa bang, ano pa bang kailangan hong ipaliwanag ng larawan na to? Every time ba na merong bagyo, tatlong taon pa hong babagyo. So, ang efficiency pagdating sa spending ng confidential funds ay 143%. Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Congratulations po. Pero pagdating mm. naman po sa regular funds, napakabagal po. So, so anong point mo? Wala na si VP Sara yan. Diyan siya, siya pa binibira mo. Uy, <laughs> kimbono ba yan? Hindi na si VP Sara kausap mo, confidential fan pa rin issue mo. Si Shani Angar na yan, yung bagong uh, DepEd Secretary, hindi na si VP Sara. Kaya kayo napaghahalata na talagang trip na trip nyo itong si VP Sara. Wala na siya dyan, confidential fan pa rin issue nyo. Anak ng to Dito sa video na to mga kababayan, makikita nyo itong si Kimbo na parang bata. Dahil siguro hindi siya nakaporma kay BP Sara, kaya habang wala si BP Sara, doon siya bibira. Kasi noong 2023 daw, yung uh, utilization rate ng uh, uh DEP, napakababa. Sayang sa pera, sayang sa oras. Sabihin mo yan pag nakaharap si BP Sara. Hindi yung wala na siya dyan, sa pa topic nyo. Ang kaharap nyo ho ngayon, ang bagong Department of Education Secretary ah Yung si VP Sara, sa September 10 ka na bumawi, madam. Para kang bata. Hindi mo matanggap na uh, inararo ka ni VP Sara doon sa huling uh, budget deliberation ng OVP. Oh, relax ka lang. Sa September 10, meron kang chance para magbida-bida. Pero ngayon, pag-usapan nyo, ya ang budget ng Department of Education para sa 2025. <laughs> Imagine 2025 na budget, binabalik nyo sa 2023 para maipasok nyo yung confidential fund. Pero bago walat nang yan, bago tayo mag-react, diyan sa uh, budget deliberation ng uh, Department of Education. Pero ano na yan? Automatic. Tapos na yan. Wala nang maraming Cheche Bureche. Si -che. Angara yan. Kaalyado ni Marcos Jr. yan. Subukan yung banatan yan. Tingnan natin may kaalalagyan kayo kay Tambaluslos. No, isa yun sa mga bataan ni Marcos Jr. Hindi nyo naman mababanatan yan. No, kung bago lang ako kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe lang kayo. Sobrang seno natin dito sa PH Update. At kung gusto nyo kayong pinakaunang makakita sa ating mga reaction video, click nyo lang yung enjoy button sa baba no, para makasali ko kayo sa ating community. Pero bago yan mga kababayan, ano ba ang mga maiinit na kaganapan sa social media? Ano na ubang sabi nitong si Marcos Jr.? Ang tanong ng ating mga kababayan nasa na yung mga fact-checker at yung mga uh, mga service yung totoo? Wala ba sa sasabihin dito sa mga nangyayari ngayong problema sa ating bansa? GMA, 'di ba? Fact-checker kayo, 'di ba? O kumusta naman yung bahasa sa Pilipinas? Diyan sa ano, diyan sa Metro Manila, kumusta yung baha diyan? Pakingganu natin ang mga punto de vista nitong si mga Gaw, diyan sa mga uh, nangyayaring uh malawa kang pagbaha. Ha? hindi na naman gumana yung mga flood control. Corruption. Number one ho dyan, corruption. Ngayon, kung masaya kayo dito sa administrasyon na to at uh, nyo yung uh, nagdaang administrasyon, eh ang niyo dapat ho kayong palakpakan. Imagine, noong panahon ni Tatay Digong, kahit pala mo yung mama, kung ano-ano pinagsasabi sa social media, hindi ho binabaha yung mga lugar nyo. Pag lumabas kayo ng daan, safe kayo dahil walang maraming kriminal. Yung mga anak nyo, eh, nailayo sa illegal na droga. Pero dito sa administrasyon na to, naku po, lumalangoy sa droga yung mga kapata. <laughs> Imagine sa party ho, ah, yung mga parepernalya, yung ang sinasayaw nila. Anak ng toka? Foil! Foil ho yung, hindi ko alam kung napanood nyo na ho yun, no? Foil yung mga kabataan na to, sumasayaw sila kasama yung foil. Ah, para pernalya ho 'yon nag ah, alam niyo na nag, 'di ba? Ganon ho. Dito sa administrasyon na to, bumabaha ng droga. Eh, siya bagay, bangag nga presidente, ano bang aasahan natin, di ba? Ito mga kababayan, abang pinapanood natin, pinapakinggan natin ang mga uh, statement ng ating uh, buta gising ka na sir. Kumusta jamming kagabi? Tigilan nyo muna kasi kakajamming, trabaho kayo. Ginusto niyo yan, di ba? Gusto niyo presidente. Ngayon, inarap sa inyo trabaho, pabanjing-banjing kayo, pajaming-jaming kayo. Huwag ganon. Ito, paging natin to si Bangag. Ito, habang uh, panoorin natin, papunta na dun sa alert level, yung uh, tubig, kung saan tubig <laughs> try to oh. give the bulletin as early as possible for wow. work and school tomorrow. Hmm. Yun, pagka-usapang walang pasok, number one, mabilis yung mama na yan favorite ko niyang ginagawa sa administrasyon, yung walang pasok. Dame. Ang instruction ko sa kanila, kung maaari, bago tayo matulog, alam na natin kung may pasok. May pasok Hindi. Para makapag-adjust. Nagbibigay ka pala ng instruction, sir? Sino, sino ba talaga nagbibigay? We're prepared for uh, the aftermath of all of this. Uh, as usual, nag-forward placement na tayo ng mga pagkailangan. Uh, we will just have to wait for the weather to see what it will do. Hopefully, umi oh. Ayusin nyo na yung mga flood control, buti pa. Kesa kung ano-ano yung natupag nyo. Ba't nyo hinihintay? Ba't nyo hinihintay yung weather kung anong gagawin? Ang gawin nyo, atupagay nyo yung mga flood control. Yun yun. 5,500 yun, billion. 1 billion per day ang ginagasta ng administrasyon nato sa flood control. Di ho natin ramdam fewer sa atin, but uh, even if it does not, uh, we, uh, we have all the elements in place to, to support. Partida, admin na ho yan. Nasa, lagi ho silang nasa defense mode. Nung panahon ni Tatay Diggs, hindi ho natin, hindi ho natin naalala na napunta sa defense mode ang administrasyon. Lagi ho, silang, lagi ho sila sa opensa pagdating sa mga issue na yan. Lagi ho sila unang nakaatake, No, hindi ho sila, wala ho sila. Itong administrasyon to, Lagi usila sila sa defensive mode kasi puro palpak yung mga ginagawa nila. Lumalabas yung mga kapalpakan, ngayon magre-reklamo sa bayan ng Pilipino. Todo defenso, keso. Keso dahil sa basura yan. Mga okay, keso, sure, yung flood control, dinalagyan ng gas. Hindi gumana. Grabe talaga. Port are people talaga na ay. magiging uh, uh, pa mahihirapan dahil nga dito sa... Check mo muna ilong mo, sir. Baka meron na naman nakasabit dyan. Oo. Oh. Ang liliwanag pa naman ng mga video camera ngayon, di ba? Ay isang dalawang di palayo makikita yung pulburon dyan. Sa naging bagyong enteng. Mm, ayun na Yun na ang uh, official statement ng ating bangang na pangulo dito sa bagyong enteng. Ito mga kababayan, para sa mga ano, para sa mga fact checker dyan... Okay, para sa mga nag-check ng katotohanan diyan, ayan, ayan, ho ang realidad, ayan ho ang katotohanan ngayong mga panahon na to. 'Di ba? Ano kayo, contra fake news. Ito hindi eh, fake news to. Ah, dahil sa kapalpan ng administrasyon, nagkakaroon ng malawak ang bahasa buong Pilipinas. Oh, so, sabi niyo yung fake news 'yan. Oh, ito pa, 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 ito pa. Dahil sa kabangagan ng uh, uh, administrasyon na to, nahihirapan na sambayan ng Pilipino. Sige, sabi niyo yung fake news 'yan. Oh, ito, ito matindi. Dahil sa pagkukonsinte nitong mga mainstream media na to, dito sa bangag na presidente na to, ginagawa nila kung ano maisip nila. O sabihin yung fake news yun, o. O, wala, hindi nyo masabi kasi yun ang katotohanan. Ang, at, ang mainstream media, kinukonsinte ang mga kalukohan ng administrasyon na to, kaya lumalakas ang loob nila. Pero okay lang yan. Pag dumating na ho eleksyon, yung mga mainstream, mainstream media na yan, basura ho lahat yan. Ito na, o. pakinggan nun natin itong gumaganti. Itong gumaganti kasi wala na si na Napaka napakayabang magsalita porket wala na si Vice President Sara Duterte. Ginawa mo sana yan, Madam, nung nandyan pa si VP Sara. Nang, nang magmukha ka namang tikas-tikas talaga, di ba? Nagbibida ka, nagbibida ka, wala naman dyan si VP Sara. Magbida ka dyan pag nasa harap mo si VP. No, ang hirap kasi, pagka wala na sa harap mo si VP, doon ka nagbibida. Ito, pakinggan nun natin tong si ano. Wala. Ta, wala na OBP, wala na si VP Sara, confidential fund pa rin issue. 2025 five uh, budget pinag-uusapan, binabalik sa 2023. Ang bihira talaga tong alin na to. O, san nga ba, san ba kaya uh, pinaglihi tong alin na to? Oh, pakinggan nyo. Salamat, so, Madam Chair. Oh, Siguro... hindi na ikaw ang uh, presiding uh, ano ngayon? Hindi na ikaw yung chairperson, chair ma madam chair, ha? Gusto mo ikaw talaga ang magtanong? Porke hindi si Bibi Sara? Gusto ko sa September 10, ikaw ang magtatanong, ha? Tingnan natin kung talaga maka... Uh, tingnan natin kung tigas ka talaga. Baka tigas ka lang kasi wala si Bibi. Huwag na natin i-congratulate si Seksani mismo, kundi i-congratulate natin ang buong bansa dahil nagkaroon tayo ng bagong pag-asa dito sa pagharap sa ating napakalaking education crisis. Glad wow, congratulations. <laughs> Kumusta rin natin yung bawat bawat guro, ah bawat non-teaching personnel ng DepEd, bawat estudyante at magulang, ha? Tanongin nyo ho kung ano yung nai-offer, nai, nai, offer nai-hatid, naibigay ha? na reforma ni VP Sara dyan, dyan, sa Department of Education. Huwag mo oh, kayo masyadong mamulitik ha. Naku po. Nagmumukha ho kayong tanga. Naman po, malaki problema ang kinakaharap natin. Medyo nangungulela tayo pagdating sa buong mundo. Lalo naman po sa... So kasalanan ni VP, nangungulela. At yung problema na yan, 90s pa ho yan. Panahon pa ngao ng mga kabaro yung dilawan niyan, hindi nila naisaayos. Nung binigay nyo kay VP, gusto nyo, linggo lang aayusin niya, ganon. Yung problema, panahon pa ho ng mga dilawan. Ah, kulang sa classroom, Uh, napakapangit ng curriculum, hindi sumasabay sa pagbabago ng uh, panahon, yun ang problema. Ngayon, inaasahan nyo itong ali, natatapusin niya ng dalawang buwan, tatlong buwan, mga, mga inayupak pala kayo eh. Uh, ang dami na nga ang re reformang inihatid ni VP Sara. Teka nga, teka nga, may tanong tayo dito. Bakit wala nang ano, wala nang uh, uh, yung mga rating ng ating mga estudyante ngayong mga panahon na to. Dahil ba hindi na si Bibi Sara ang Department of Education Secretary? Kaya hindi nyo li li linalabas yung uh, level natin sa math, sa English, sa science, yung mga estudyante natin? Sige, sagot. Naiinit nyo na naman yung ulo ko, ha? Uh, Pisa rankings. Loy! Um, may ira po yun sa isang sitwasyon na sinasabi nila, the world is flat. Uh, our... Uh, ang mga hmm. apo natin, mga anak natin. Nako, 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 they have to naku, naku, so... nako, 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 naku, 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 sandali lang ho, sandali lang ho, kakapasok na balita, napakatindi ho nito. Napakatindi ho nito mga kababayan, no? I I, ano lang, sandali lang, kapit lang ho, kapit lang ho, papakita ko sa inyo kung gaano, <coughs> gaano ka walang yatong administrasyon na to. Ito, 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 naku po, naku po, problema to, bangag, ano ba yan? Tignan nyo ho mga kababayan. Yan, yan o, ang latest na kaganapan sa Purok. Hindi mo natin mabasa. Pero, oh, antipolo now, antipolo now. Oh, ano Ano na? mag ka na, bangag. Mag-resign ka na, bangag. Yan lang ang panawagan namin. mag ka na. Dahil kapahamakan ang dinulot mo sa sambayan ng Pilipino. mag ka na, bangag. Yun lang. Eh, eh, ano pa bang ano pa bang kailangan ng ipaliwanag ng larawan na to? Every time ba na merong bagyo, tatlong taon pa hong babagyo. Nanto ko Tatlong taon pa ho, tatlong taon pa ho tayo dadaanan ng bagyo. Kada bagyo ho ba ganito ang mangyayari sa Pilipinas? Ha? every time may na pagbabago bagyo. Ha? Ganyan ho ba? Ganyan ho ba ganyan? Ganyan ho ba gusto nyo? Oh, my goodness. Oh, my goodness. Napapa oh, my goodness tayo dito. Ah. Malina ho yan. Malina ho yan. Malina ho yan. Kibotuloy. May mga kabataan ngayon ang trabaho nila virtual assistant. Ibig sabihin, ah. uh, they apply online for a job. Ang mga hmm. kalaban nila buong mundo. Oh, kakala mo Galing-galing. Vir virtual job. Virtual assistant. Palaban buong mundo. So, uh, pakinggan natin anong punto niya. Tingnan natin. Kasi o tayo freelancer tayo. Tingnan natin. Tingnan natin kung talagang mahusay yung ali na yan. Hmm. Hinahaharap po natin kulang yung mga pasilidad, classroom, teacher. Ah, yun ano ang kulang natin ay yung mga yung mga kabataan na walang sapat na pagkain dahil mahirap yung pamilya nila yun yung kulang natin ano pagagaling yung virtual assistant kumusta naman yung mga batang walang makakain papasok sa eskwelahan gutom panahon ni VP Sara eh, napapapiding yung anak ko eh busog na busog eh di ba oh ganoon ho dapat ganoon pangkulay huyan dalhin huyan sa ched hindi yung sa Department of Education. Diyan o, oh, mga basic-basic sa Department of Education. Pagka doon sa CHED, gawin niyo yung kurso yung ano na yan, virtual assistant. Ang mamagaling. Kailangan natin tulungan ang DepEd. So having said that, big crisis, we cannot waste funds, we hmm. cannot waste time. I think those are the two things. So, nakakalungkot na pagdating sa COA report, Uh, at pinapakinggan ko ang ibang mga kongs, yun ang isa sa pinaka um, malaking finding ng uh, cover report in 2023, low utilization, ibig sabihin, um, mabagal ang paggastos. 2023 oh ha, pakinggan yung mga sinasabi niya, 2023. pinag-usapan budget 2025, Department of Education. Ipapasok niya yung 2023 para mabanatan si VP Sara. Palakpakan nuna natin itong walang yang to. Dati pa naman, nakukutan ako sa iyo, ma'am. Hindi na ako nakukutan sa iyo ngayon. Floyd. At uh, may pondo. So, wasted mm. funds, wasted mm. time. Um, of course, uh, pag uh, i -co compare po natin, halimbawa sa sinasaad ng liquidation reports ng confidential funds na for three quarters, na 100% na ginastos for the three quarters, totaling uh, 112.5 million, ginastos po ito. for the first quarter feb 20 to march 30 for the second quarter april 20 to june 29 and for the third quarter july 12 to september 29 for a total of 190 days and if we count the number of days in three quarters that's 273 days so 190 over 273, that's 69%. So if you divide 100% utilized funds by 69% in terms of days, ang score po nun in terms of efficiency is 143%. Mm. So ang efficiency pagdating sa spending ng confidential funds ay 143%. Yan ang abo din ko eh. Congratulations po. Pero pagdating hmm. naman po sa regular funds, napakabagal po. So, so anong point mo? Wala na si VP Sara siya, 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 pa binibira mo. Bagong Department of Education secretary ka harap mo, BP Sara ni issue ni VP Sara binibida mo. O hindi kayo namumulitika? Sige, as usual mga kababayan, maraming salamat to sa pag-support sa PH Update. Wala ko tayong aasahan dito sa ali na to. Kung sino man ang makakalaban itong ali na to sa tusunod election, ikakampanya ho natin. Free campaign. Ha? Free campaign sa PH update. Kung saan distrito man tong si ano etong si Timbo. Ikakampanya ho natin na kalaban niya kahit hindi ho natin kakilala. O baka baka mas malala kay Kimbo yun. Isip muna tayo, tanongin ho natin mga kakilala natin kung sino yung kalaban niyang matino. Yun ang ikakampanya natin. Pero itong sikim mo, naku po. Mm, Gari tayo dyan. Ingat ho kayo lahat. Huwag ninyo para panood itong video na ito. Panoorin nyo na ho mga kababayan. Hype na naman ho tayo dahil napakarami na naman hong kalokohan ginagawa ng administrasyon na ito. Kahapon medyo ano tayo, cool lang tayo eh. Na Napaka-relax ng ano nating kahapon. Pero ngayon, dami na naman kalokohan. Panluloko nitong administrasyon na ito. No, but...